ng mga nagbabagang balita. Taas presyo sa langis, namumuro sa susunod na linggo matapos ang oil price rollback ngayong linggo. Mga tsuper sa Naga City at Camarines Sur, piniling hindi lumok sa nationwide transport strike. Governor El Rey Villaferte, pinangunahan ang send-off sa student athletes na sasabak sa softball at baseball national finals. Dalawang padre de pamilya sa Del Gallego na naputulan ng paa dahil sa sakit na diabetes, nahandugan ng wheelchair ng PSWDO. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Kaka-rollback lang ngunit may nakamba na namang taas presyo sa mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Kasunod yan ang iniutos na blockade ng Estados Unidos sa Strait of Hormuz. Gasolinahan sa Naga City pinilahan dahil sa 10 pesos per litrong diskwento. Si John Amador sa detalye. Hindi pa nalalasap ng mga motorista ang rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo. May namumuro na namang aumento sa diesel, gasolina at krudo sa susunod na linggo. It has an effect. Unfortunately, it has an effect on the trading prices. Will it continue to go down? There's no assurance for that. If they still continue the war, then if they stop the war, for example, today, just ano na lang. Now, if they stop the war today, I think the prices will still be on the high side for a few months pa rin. Ayon sa Energy Department, hindi pa tiyak kung magtutuloy-tuloy ang pagbaba ng presyo ng petrolyo matapos i-anunsyo ng Amerika ang blockade sa Strait of Hormuz. Samantala, pinilahan naman ang bagong bukas na gasolinahang ito sa Del Rosario, Naga City dahil sa alok na 10 pesos kada litrong diskwento. Bukod sa newly open, mura, so convenient sa mga motorista. Malaking tulong siya sa mga motorista. Nagpila ko ta, dako lang diskwento kang igas, mga 1.5, dako lang tabang naman para sa magadaragdag lamang. Dako lang tabang na po kaya lalo na sa prices voltang po. Ikinatuwa naman ng mga opisyal ang alok ng diskwento ng gas station na malaking tulong umano lalo ngayong may krisis sa langis. Pinuri naman ng DTI ang hakbang na ito ng establishmento na nag-alok ng diskwento sa mga motorista. Sa mga malaking issue yan ngayon para sa mga nagpapasada ng mga pampasayrong jeepney at tricycle, itong mataas na presyo ng gasolina. Kaya malaking tulong itong binibigay na discounts ngayon. Congratulations! Kasi alam mo, aside from the fact na may discount, yung pag-establish ng negosyo, it's really a welcome development. Makulang sa Naga City but in the entire Kamsur. So every time na may nagbubukas ng negosyo, it means job generation. So mas dakol ang jobs na nag-generate, mas dakol ang magiging happy tao kasi igwang pagkakakitaan, igwang panggastos sa paraldaw. So it's really a welcome development. Aside from that, meaning discount, of course, dahil sa energy crisis nakuha na tabang ang discount. John Amador, CSN. Extended ang paghahain ng income tax return o ITR sa Bureau of Internal Revenue o BIR sa May 15. Yan ay para mabigyan pa ng panahon ang mga taxpayer na makapagbayad ng kanilang buwis. Si Regine Bues sa detalye. Extended na ang paghahain ng income tax return o ITR sa May 15 ngunit kapansin-pansin pa rin ng maraming nagpa-file ng kanilang annual income tax return sa Bureau of Internal Revenue o BIR Revenue District Office 65. Ayon sa BIR, ipinatupad ang extension sa pamagitan ng Revenue Memorandum Circular No. 30/2026 upang bigyan ng mas mahabang panahon ng mga taxpayer na makapaghain at makapagsumite ng mga kailangang dokumento ng walang penalty. Layunin din ito na maibsan ang pasanin ng mga mamamayan sa harap ng pagtaas ng presyo ng langis at ibang gastusin sa bansa. Kahapon naglabas yung BIR, yung ating commissioner, si CIR Charlito Martin R. Mendoza ng RMC 30-2026. So, di ba meron tayo ngayon fuel crisis,
Tapos lumabas yung si President ng Executive Order 1110. So this is yung declaring a state of national energy emergency. So para makaisa naman tayo sa nararamdaman ng ating mga taxpayers na hirap sa ngayon, so yung ating gobyerno is nag-extend sila ng deadline from April 15 to May 15, 2026 to give them more time to settle their taxes and no penalties. Pinaalala ng BIR na lahat ng may kita kahit mababa sa 250,000 pesos taunan ay kinakailangang mag-file ng kanilang income tax return alinsunod sa batas. Bagamat wala namang kaakibat na bayarin ng mga nasa 250,000 pesos pababa ang annual income. Sa kasalukuyan, mas pinadali na ang proseso ng paghahain via online, kung saan maaari nang mag-file at magbayad gamit ang e-payment channels at mga bangko. Binigyan din ng BIR na ang pagbabayad ng buwis ay mahalaga dahil ito ang isa sa mga pangunahing pinagkukunan ng pondo ng pamahalaan para sa mga programa at serbisyo para sa publiko. Kaugnay nito, hinihikayat ng ahensya ang mga taxpayer na mag-file at magbayad ng mas maaga at huwag nang hintayin ng deadline upang makaiwas sa aberya at multa. Unang-una, kailangan natin ng fund. We need taxes, sabi nga nila, lifeblood of the government. So, the government will not run kung wala tayong pang-finance sa ating mga expenditures. Of course, yung una pa lang dyan yung salaries, yung mga infrastructures projects natin. So, malaki po talaga ang appeal namin sa taxpayers na magbayad tayo. Regine Boy, CSN. Simula ngayong araw ng 3 araw na nationwide transport strike bilang protesta ng transport groups sa aksyon ng pamahalaan sa mataas na presyo ng langis. Transport groups sa Camarines Sur piniling mamasada kesa walang maiuwing kita sa kanilang pamilya. Si John Amador sa detalye. Tuloy ang laban! Maraming salamat! Tuloy ang laban! Bitbit ang mga placard. Nagmarcha ang iba't ibang transport sector sa Metro Manila sa unang araw ng nationwide transport strike. Sigaw at panawagan ng mga ito ang karagdagang aksyon ng pamahalaan sa mataas pa rin presyo ng langis kahit may rollback ngayong linggo. Sa Camarines Sur, business as usual naman sa pamamasada ang mga public utility vehicle na hindi lumahok sa nationwide transport strike. Ayon sa mga nakausap naming driver, wala umanong ibinigay sa kanilang koordinasyon ang mga lider ng transportasyon patungkol sa paglahok sa nasabing strike. Pinili nilang mamasada dahil lalong mahihirapan ang kanilang pamilya maging ang mga commuter kung magkakaroon ng tigil pasada. Mayo man, dahil man kami kay Ribata, alin ako digdi sa UB. Dahil pa ako naka-experience ng strike digdi sa UB. Dahil man nag-iba pirmi ang UB. Ang UB day man Dahil man takabala pa yan. Ora na nga ning kinikita, ma-strike pa di tulong aldaw na gaya, di orang kita. Ang epektado yan, siyempre sa mga commuter, pando sa pamilya kan driver, tama yung iuli. Para na, kumbaga, minsan nag-uli kami dati, pagsarong ikot mga 450, ngunyan, 200. Lalo na. Siyempre, tambay ka. Kasi pagkakanday, mampinipundoon mo na eh. Ganito din ang sentimento ni Ilyasar na isang tricycle driver sa lungsod. Wala din umanong abiso sa kanila mga toda na kailangan lumahok sa strike. Kasi nasali tayo sa strike, wala naman kami hanap buhay. Apektado din, no? Pero kung sa kung mag-i-strike, kung magkasundo, papayag kami. Depende na yan din sa sa presidente ng mga tuda. Wala ka man. Magkakaroon ng strike. Wala nga nabuhay, wala pagkain. Din kawawa din mga commuter kasi mahirapan sila magsakay. Kung paano, magtrabaho, ang pag-uwi, umaga ang pasok, kaya langanin sila. Kaya mas mabuti nila walang strike. Doon sa kanila, kung gusto nilang strike, sa kanila lang. Sa ngayon, umaasa pa rin ang mga driver sa pangakong tulong ng gobyerno at mga hakbang na gagawin para mapigilan ang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. John Amador, CSN. Pinamunahan ni Governor Elroy Villafuerte ang pagbubukas ng Summer Sports League sa Libmanan. Multiple sports ang sinalihan ng mga kabataan ngayong bakasyon na layong mahubog at mapatatag pa ang disiplina at karakter ng mga kabataan. Si Eli Balvin sa detalye.
Formal nang binuksan ang inaabangang Summer Sports League 2026 sa bayan ng Libmanan, Camarines Sur. Tampok ang iba't ibang laro, contact sportsman o e-games, layong palakasin ang talento at husay ng mga kabataan sa larangan ng palakasan. Sa kick-off event, ipinakilala ang iba't ibang kompetisyon kabilang na ang basketball, volleyball, sipak takraw, taekwondo, chess, scrabble, badminton, Mobile Legend tournament, poster making at slogan. Ayon kay Stanley Albis, isa sa mga kabataang kalahok sa Summer Sports League, malaking tulong ang nasabing palaro hindi lamang sa pagpapalakas ng katawan, kundi pati sa paghubog ng disiplina at responsibilidad ng mga kabataan. Makakatulong rin umano ito sa kanyang pag-aaral, lalo na sa aspeto ng decision-making at pakikipagkapwa. Para sa kuya po, makakatulong po ito sa akin para sa pag-aaral, sa pag-decision making po. Para mabuild po ang mga aking na maging responsible na player po. Naging espesyal ang pagbubukas ng Summer Sports League 2026 sa pagdalo ni Gobernador El Rey Villapuerte sa naturang na aktibidad. Hinikayat niya ang mga kabataan na aktibong makilahok sa mga ganitong programa. Hindi lamang magpapalakas ng katawan, kundi humuhubog din ng disiplina at pagkakaisa. Binigyan din ng gobernador ang kahalagahan ng patuloy na pagsasagawa ng mga sports event sa mga komunidad bilang paraan upang mahubog ang disiplina at karakter ng mga kabataan. Maganda rin nagkakaroon ganitong sport dahil nagtuturo ng disiplina, pagpursige, resilience. Pag talo ka, babangon ka, disiplina sa sports, teamwork. So, importante yung mga ganito pinopromote sa, hindi lang sa Libmanan, ang buong probinsya. Hindi lamang ito simpleng paligsahan, kundi isang paraan upang mailayo ang mga kabataan sa masasamang bisyo at maipakita ang kanilang talento sa iba't ibang larangan mula sa sports hanggang sa e-sports. Ang ganitong mga programa ay dapat patuloy na suportahan at palawakin, hindi lamang sa isang barangay, kundi sa buong probinsya upang mas maraming kabataan ang mabigyan ng pagkakataong malinang ang kanilang kakayahan at maging responsableng mamamayan. Tuloy-tuloy lang, mangarap di lang sa sports, sa larangan ng sining, arts, culture, science, technology. Kahit maraming pagsubok, nandito naman po kami para tumulong sa scholarship, paggawa ng college, pag-create ng trabaho. Basta may mahal na Diyos nagtutulong, have faith, everything is possible. Ang nasabing Summer League ay bahagi ng patuloy na suporta ng pamahalaang panlalawigan ng Kamsur na naglalayong paunlarin ang kakayahan at kinabukasan ng mga kabataan sa probinsya sa pamamagitan ng sports. Eli Balbin, CSN. Dumating nitong Lunes sa Department of Agriculture ang nasa 25 toneladang sibuyas mula sa Mindoro. Ang naturang mga sibuyas sobra sa supply ng rehiyon na nahirapang ibenta ng mga magsasaka. Si Regine Bues sa detalye. Umaabot na sa 100 pesos hanggang 120 pesos ang presyo ng sibuyas kada kilo sa mga pampublikong pamilihan. Isa ang sibuyas sa mga pangunahing rekado kaya malaki ang epekto nito sa mga mamimili, lalo na ngayong mataas ang gasto sa transportasyon dahil sa energy crisis. Habang kulang ang supply sa ilang lugar, kabaliktaran naman ang nangyayari sa Mimaropa. Dito nagkaroon ng sobrang supply ng sibuyas dahil hindi ito agad na naipapadala sa iba't ibang lugar dahil sa mahal ng bayad sa pagbiyahe nito. Dahil dito nagtulungan ang Department of Agriculture o DA Bicol at DA Mimaropa para matulungan ang mga magsaka at mamimili. Nitong Lunes nang dumating sa DA Bicol ang nasa 25 tonelada ng sibuyas ang naipadala at naipamahagi sa iba't ibang probinsya sa rehiyon. Malaki ang natitipid ng mga mamimili dahil mas mababa ito kumpara sa presyo sa pamilihan. Dako lang importansya kasi sa muya, mahalo niyan. Papasalamat ako sa mga taga-DA. May baratong nakuha. Hindi lang mamimili ang natulungan kundi pati ang mga magsaka sa Mimaropa. Dahil sa sobrang supply, ilan sa kanila ay halos itapon na ang kanilang ani. Sa pamamagitan ng programang ito na ibenta pa rin ang kanilang mga aning sibuyas. Nagpapasalamat naman ang mga magsaka sa tulong ng DA Bicol at DA Mimaropa. Ang sibuyas po sa amin halos ay 100 halos. Sobrang dami po yung production sa amin. Halos hindi po siya nasira. Kaya medyo marami pong umani ng ganong karaming sibuyas sa amin. Parang kung sa mag-oversupply sa sobrang dami ng inani. Dahil maganda, sumaba yung panahon, mga ganon.
Kaya po, hindi rin siya nagkasakit, hindi rin siya inulan, kaya safe po yung mga sibuyas. Kaya nakapagdala pa kami dito. Nagpapasalamat po ako sa DA Region 5, lalo po sa DA Region 4B, lalo po sa F2C2 na tumutulong po sa amin na mga kooperatiba. Pasasalamat po sa aming Director Banyas na lagi pong nakasuporta sa amin upang patuloy po na agapayan po ang mga magsasaka sa amin sa Occidental Mindoro. Yun na po at maraming salamat. Ayon sa Department of Agriculture, malaking tulong ito sa mga magsaka at mamimili na sa gitna ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin, nagbigay ito ng kaunting ginhawa sa mga tao. So dahil nga po sa nagkaroon po tayo ng state of energy emergency, yung Department of Agriculture po ay nakitang madami pong supply ng mga produkto po na hindi po nabibenta sa merkado sa kadahilanan nga po na tumaas yung presyo ng krudo. So yun po, nagbigay po tayo ng asistensya, yung ang ating kapartner din po natin from DA Mimaropa together with us, the DA Bicol Region. Nag-collaborate po tayo para matulungan po yung ating mga farmers na maibenta po yung kanilang produkto. Especially po itong onion, since ang dami-dami po ng onion sa kanila, samantalang tayo po medyo mahal yung onion dito sa atin. So ngayon po, market infusion po natin ito para mas makapagbenta po tayo ng mas murang produkto. Sa ngayon, mayroon pang mabibiling murang sibuyas sa pwesto ng DA Bicol sa presyong 35 pesos hanggang 50 pesos kada kilo, depende kung pula o puting sibuyas. Ngunit inaasahang magtatagal lamang ito hanggang maubos ang supply. Regine Boy, CSN. Bound for Ilocos Norte na ang baseball and softball student athletes ng Camarines Sur na sasabak sa prestiyosong Little League Philippines Finals. Kupunan nagpapasalamat sa taus-pusong suporta ni Governor El Rey Villafuerte. Narito ang ulat. Handang-handa na ang Team CamSur Baseball at Softball Team sa pagsabak sa Little League Philippines. Binubuo ang delegado mula sa probinsya ng higit sa 80 mga student athletes kung saan may 6 na team na sasabak sa nationals. Ang Little League Philippines ay ang national organization at affiliated sa Little League International na layong hubugin pa ang skills ng mga kabataan sa naturang sports na soon to be representing the country sa international pitch. So, ang Philippine Series po, salo yan sa pinaka-prestigious na competition sa baseball sa buong Pilipinas. And last year po, nag-participate na kami and kukunin ko po ang pagkakataon na ini na makapagpasalamat kay Luigi Villafuerte kahit last year, last year kasi nadagos po kami, tigsuportahan po kami sa transportasyon kaya nakaduman kami sa Northern Samar. Pinangunahan ni CamSur Governor El Rey Villafuerte ang send-off ceremony sa kupunan na tutulak sa Ilocos Norte para sa national finals kasamang 18 iba pang baseball at softball team nationwide. Ikalawang sunod na taon na ng kupunan sa national stage kaya gagawin umano nila ang kanilang makakaya para makuha ang kampyonato. Nagpapasalamat ang Team CamSur sa buong tiwala at suporta ng provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor El Rey Villafuerte na nagbigay ng 50,000 pesos cash assistance sa kupunan. Nagpapasalamat po kami itong si pangarap ng mga aki madagos na makaduman. Lalo na po ngunya na nasa itong Rally Baga ang nagpalangkawan si sa gasolina. Pag namin nga niday na kami madadagos, masakit talagang maghanap ng sakayan. Grabe na kamahal kang krudo, kang gasolina. So kung kami lang, day mi kaya iniyo. Kundi yaon dyan ang local government, dito sa probinsya, sa panginginot ni Gov. El Rey. Yaon man po dyan ang Samuyang mayor sa pili, nagsuporta man po siya sa Samuya. Chris Novello, CSN. Nang dahil sa kuha ng CCTV na ibalik sa isang motorcycle rider ang tinatayang 20,000 pesos cash na inilipad at nahulog sa kalsada, Barangay Council mas pampaigtingin ang command center at monitoring. Si John Amador sa detalye.
Makikita sa CCTV footage na ito ng Barangay Peña Francia sa Naga City nitong April 11 ang pagdaan ng isang motorcycle rider. Sa video, makikita ang tila may inilipad na papel mula sa dumaang rider. Pera pala ang nahulog ng rider at may 3 taong nakita sa CCTV na namulot ng papel sa gitna ng kalsada. Aabot umano sa 20,000 pesos ang nahulog na pera ng rider. Kang April 11 po, nangyari itong nahulugan ng kwarta na amounting sabi sa 20,000. Maray nga nito na hiling taman sa CCTV tulos. So si Cap Jackie na tao tulos ning manunungod na pagrespondi para duman sa ma-recover tong kwarta. Si rider po, si kwarta garo sa pagiling mi duman sa CCTV yaon sa bulsa kang jacket. So siguro dahil kaskason sinda dahil na malaya na nahulog na si kwarta. Maray sa na nita, kang time na to kami kang CCTV. Agad umanong nag-dispatch ng mga tauhan ng barangay at naibalik sa may-ari ang mga nahulog na pera. Ayon sa barangay administrator, isa umano ang command center sa prioridad ng kapitan sa barangay na magkaroon ng mga CCTV at command center na malaking tulong kung may kalamidad, traffic violators at sa mga ganitong insidente. Kadto pa pagpuruunan pa lang na pagtukaw ni Cap Jackie, ito ining command center tulos ang talagang big priority niya na makagana ning siring kani ang Barangay Peña Francia. Tadakulang tabang po bagang command center. So kasi may 4 na ang command center sa dyan, dapat ang CCTV 24/7 na monitoring. So from 34 naging 84. Then may kulang pa po siya kasi itong sa public speaker o itong pag may disaster lalo na pag may bagyo, at least may maitaw kaming sa mga tao, signal na kung binabaha na sinda. Ang third, ito pong communication from Barangay Peña Francia to Kumsen para at least magkaiguan tandem ang duwa. Kasi ang pagdalagan mga rescue operator at least may aram sinda kung saan madalagan. And third, ang last, para sa mga estudyanteng nagluluwa sa mga eskwelahan na namomonitor ta sinda. So yan ang pinaka-priority ni Cap Jackie, ang safety kang Barangay Peña Francia. Jan Amador, CSN. Hanggang ngayon ay sariwa pa sa ilang residente sa Camarines Sur na partially at totally damaged ang bahay ang bagsik ng Super Typhoon Uwan. Higit sa 2,200 na benepisyaryo mula sa 8 bayan sa Camarines Sur, benepisyaryo ng cash assistance ng pamahalaan. Si Sam Alano sa detalye. Isa sa mga matinding naapektuhan ng bagyong uwan si Nanay Janice ng Barangay Tagpolo, Bato, Camarines Sur. Na-wash out ang kanilang bahay matapos ang pananalasa ng malakas na bagyo. Kabilang si Nanay Janice sa 8 bayan na may 2,728 benepisyaryo na totally at partially damaged ang bahay, na nakatanggap ng 10,236 cash assistance mula sa pamahalaan, katuwang ang provincial government ng Camarines Sur. Nung nag-typhoon uwan po ma'am, nasira yung bahay namin, tapos po nawala yung mga gamit namin, yung iba. Tapos yung bahay namin nasira. Yung mga damit namin nung iba nawala. Tapos yung ibang yung kaldero, kawali, nahanod din ma'am. Wala naman, wasak lahat. Kaya wala naman kami natiran. Hanggang ngayon wala pa po kaming bahay. Ayon sa ilan pang benepisyaryo, malaking tulong ang naturang cash assistance para muling makapagsimula sa naging epekto ng bagyo. Nagpapasalamat po ako kanimo Gob na makatulong itong totally damaged na makakuha ko. Gob, maraming salamat po na nagbibigay po kayo ng tulong ng ganito sa amin. Sam Alano, CSN. Masakit man sa kalooban ay walang nagawa ang 2 padre de pamilya sa bayan ng Del Gallego, Camarines Sur na ipaputol ang kanilang paa dahil sa sakit na diabetes. Nahandbagan sila ng wheelchair mula sa Provincial Social Welfare and Development Office Camsur na malaking tulong sa kanilang mobility. Si Eli Balvin sa detalye.
Dating nagtatrabaho sa isang fish farm si Ronnie San Antonio ng Barangay Sabang del Gallego, Camarines Sur. Dito niya kinukuha ang pang-araw-araw na pangangailangan na para sa kanyang pamilya. Habang siya ay nasa trabaho, aksidente umanong natusok ng matulis na bagay ang kanyang paa. Nung una ay binaliwala niya umano ito na kalaunan ay naimpeksyon. Dahil sa kanyang kondisyon na diabetes, mas naging komplikado ang paggaling ng kanyang sugat. Ayon sa doktor na tumingin sa kanya, may posibilidad na kumalat ang impeksyon sa iba pang bahagi ng kanyang katawan kung hindi agad maaagapan. Dahil dito, inirekomenda ng doktor ang pagputol ng kanyang paa upang maiwasan ang mas malalang komplikasyon na maaaring magdulot ng kanyang pagkamatay. Dati po, nagtatrabaho po ako sa Pispan. Yung natusok po ng kahoy na lumalaw hanggang sa nabulok po yung paa ko. Umitim na po at sabi po ng doktor, kailangan dito po ang putol. Na daw po, lampas tuhod na. At daw po, kisa daw na umakyat yung infection sa akin, yun daw ay kakamatay ko. Kaya decision po ng doktor na putulan na. Sa Barangay Poblasyon, kilala naman si Tatay Ronaldo sa kanilang lugar bilang isang masipag na nagtitinda upang matustusan ang pangangailangan ng kanyang pamilya. Sa kabila ng kanyang sakit na diabetes, patuloy siyang nagtatrabaho at hindi gaanong nabigyang pansin ang kanyang kalagayan. Nagsimula ang lahat sa isang simpleng pangangati sa kanyang paa na kanyang kinamot. Sa una ay tila walang seryosong epekto, ngunit dahil sa kanyang kondisyon, ang maliit na sugat ay hindi agad gumaling at sa halip, ito ay unti-unting lumaki at nagkaroon ng infeksyon. Ako ay bali siguro 2 years nang may diabetic. Kinamot ko lang yung sugat ko, lumaki na. Bali naputulan ako sa UNCI. Parehong hirap na sa buhay sina Tatay Ronaldo at Ronnie dahil sa kanilang kondisyon na nagpapalimita rin sa kanilang paggalaw. Kaya malaking tulong ang natanggap nilang wheelchair mula sa provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Elrey Villapuerte. Lubos ang tuwa at pasasalamat ng mga benepisyaryo sa natanggap nilang assistive device. Tulong po sa akin, nakakapag po ako, luto. Para pagdating ng asawa ko, may luto na dito sa bahay. Laking tulong po itong wheelchair na ito. Masaya ko, sir. Para ba kung masakloban ng lupa at langit na may gagamitin ako ng para sa pag-walking ko dyan sa labas. Dahil may pag-asa pa naman ako, sir, maghanap buhay. Pag maling-galing yung sugat ko, mag-iisda ako dyan sa palengke. Ito ay magbibigay sa kanila ng kaginhawahan at bagong pag-asa. Hindi lamang pisikal na tulong kundi pati na rin ang pagpapakita ng malasakit mula sa pamahalaan ng panlalawigan ng Kamsur. Maraming salamat po, Gob, na sa pagbigay sa akin ng wheelchair at sa province ng Camarines Sur. Ganon din po sa lahat ng bumubuo ng inyong samahan. Ako po'y nagpapasalamat ng maraming na biyaya ang ibinigay niyo sa akin. Eli Balbin, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po, si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.